Ang kwento. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Kim, avid fan ng Love Radio at regular listener ng Mahiwagang Burnay. Napasulat ako kasi hindi ko na alam ang gagawin ko sa biyenan kong babae. Baka naman matulungan niyo ako at mabigyan ng payo. Ito po kasing biyenan ko napaka-nonchalant. Wala nang tatalo pa kay Christopher. Wala yan. Ilalaban namin. Christopher for the win. Lalaban namin ang patayan kung nonchalant rin lang ang pag-uusapan. No? Anyways, tingnan natin kung gaano ka-nonchalant. Ito po kasing biyanan ko, napaka-nonchalant. Sa katunayan, yung dalawang kapatid po ng asawa ko, hindi niya kinuhanan ng birth certificate. Nung malalaki na sila ang kumuha ng birth certificate nila. Ang inaayos lang po ni mother-in-law yung sarili niya. Hindi yata nonchalant ang tawag doon. Anyways, sexy po siya at laging naka-full makeup kahit naglalaba. Kapag, nonchalant ba yun? Kapag pinagtabi po kami, nagmumukha akong aliping sagigilid. Hindi ko naman po kasi kaya mag-lipstick kahit naghuhugas lang ng plato. Ang problema ko po ngayon, biglang sa amin siya tumira kasama yung apo niyang first year college na anak na asawa ko sa pagkabinata. Lumaki pong spoiled yung bata, parang border at laging nakakulong lang sa kwarto. Hindi tumutulong sa mga gawaing bahay. Lumalabas lang para kumain kapag wala na ako sa kusina. Wala pong ginawa si mother-in-law kung hindi akuin ang mga trabahong nakalaan sa apo niya at pagtakpan ito kapag nagkakamali. Hindi din po madisiplina ng asawa ko yung anak niya. Kaya para makaiwas sa stress, nagtrabaho ko sa ibang lugar at isinama ang dalawang anak ko. Hindi po pumayag yung asawa ko kaya binalik ko yung mga anak ko sa bahay. Ako naman po ay nag-abroad. Madalas po naiisip ko na kunin na lang yung asawa ko at mga anak ko para makalayo kami sa biyenan ko. Kaya lang, nanghihinayang naman ako sa bahay na ipinundar ng mister ko. Ano po kaya maganda kong gawin? Nakaranas na po ba kayo na nakitira sa inyo ang mother-in-law ninyo? Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Kim. Ayan, Kim. Una sa lahat, hindi nonchalant. Mali ang paggamit mo ng salitang nonchalant. That's not the adjective. Hindi na naman ilalaban si Chopper kasi iba yung adjective na. Hindi nonchalant. Ano ibig sabihin na nonchalant? Hindi rin namin alam. Gusto lang namin gamitin. Kasi nakakatalino. Siguro yung part na medyo deadma sa mga, kunyari, sa walang pakialam, ganyan. Not really na wala silang pakialam, pero ayaw lang nila maging part of that certain na sitwasyon yung ganito. Yan. Kaya siguro natawag mo nonchalant. Okay, sige. Anyways, yung pagde-decide na umalis ng Pilipinas mag-abroad, kunin yung asawa at mga anak is a decision that we cannot make. Kayong mag-asawa nun yung mag-uusap kung, diba? Kasi ang paglipat po sa ibang bansa ay hindi po madali. Hindi po siya parang pumunta ka lang ng Quiapo, nag-decision kang ganun-ganon. Sa balutan tayo, punta tayo Quiapo, diba? Hindi siya ganon. Oo, na pagdating mo dun, okay na lahat. Correct, hindi po talaga ganon. Ang dami na po nating narinig na kwento, diba? Yung sinasabi mo nga na nanghihinayang ka sa bahay na pinundar, tama din naman yun. Kasi meron din naman, may mga iba na kaya sila nag-abroad para makapagpundar ng bahay. Na ang ending, umuwi sila dito sa Pilipinas, hindi nila na-enjoy yung bahay kasi matanda na sila. Yung gano'n. Ngayon meron na kayo. So, valid din naman yung concern na sayang naman kung aalis kayong lahat. Sayang din naman yung bahay na gano'n. Yung biyanan, hindi kasi ako nagkaroon ng problem ever sa biyanan. At hindi hindi rin problema. Pero yung tanong ni Kim na kung nakasama mo sa isang bahay. Nagstay sa amin mga early na pagsasama namin. Nagstay sa amin
Para, siyempre, tulong din sa pag-alaga sa apo. Oo, ganyan. Wala naging problema. Depende kasi sa biyenan Correct Depende din sa'yo. Oo. Diba? Kung paano mo pakikisamahan. Correct. Diba? Kung paano pakikisamahan. I think dito sa sitwasyon ninyo, kailangan ang malaking kailangang mag-step up is yung mister mo Tama. na hindi makontrol yung anak niya. Check. Yung biyanan mo, parang feeling ko, ano lang siya, alam mo yung mga lola na pinagtatanggol yung mga apo? Oo, kasi alam nila na wala namang yung nanay. Correct. Diba? Correct. Wala yung nanay noon. Tsaka, syempre, kung mahihirapan yung apo ko, edi ako na lang, kaya ko naman maghugas para sa apo ko, nag-aaral yung apo ko, Lalo diba? na kung siya yung nagpalaki nun. Yan, diba? So, may ganun Very protective yun. Correct. So, ganun lang din talaga siya. Hindi sa kinakampihan namin, binibigay lang namin yung perspective na, yung POV na, maaaring ganun mag-isip yung mother-in-law mo. Oo. 'Di ba? Kaya hindi siya yung dinidepensa niya yung apo, 'di ba? Mas matagal niya nakasama. Pero it doesn't make it right, ha? Hindi naman din tama. Tama ang punto ni Nicole, yun yung pinaka-importante. Kumbaga, ang ano na to is dun sa mister kasi as the head of the family. And biblically speaking, ang sinasabi, di ba, pag nag-asawa na yung kayong dalawa, iiwan mo na yung nanay at tatay mo eh. Correct. Kahit masakit at masakla. Mamumuhay kayo na bilang kayo. Oo. So, ang kailangan i-step up ni mister yung game niya. Yes. By deciding what to do on what to do dun sa biyanan. Or diba? Hindi mo naman i-let go. Hindi mag-let go. Correct. Ano yung compromise na pwedeng gawin? Dito na rin mapupunta sa pwede rin ba talagang mag-abroad? 'Di ba? Kasi para talagang tuluyan na makapagbukod. Yan. Yun yung mga ganyan na usapin at kailangan tama kayo bilang head of the family, siya yung magde-decide noon. Alam mo, alang beses akong akala lagi ng mga kakilala ko, mga kaibigan ko, or kahit hindi nila ako masyadong kilala, ang feeling nila sa akin, sa personalidad ko sa radyo, kung ibabase lang nila sa how I talk on air, kung gaano ako kabalahura. Bida-bida siya, nagdedesisyon ng lahat. Correct. Totoo. Parang ganon. Tama ka. Diba? May tama ka. May tama ka talaga sa utak. Diba? Pero parang, hindi nila alam, beyond, sa likod ng mikropono. Correct. Ako po ay nagpapasakop sa aking asawa. Hindi lang po halata. Sobrang malumanay po ni Nicole. Ibang tao po siya. Kung ano yung maging desisyon niya, ay susundin ko. Siya I allow him to take the lead. Hindi pwedeng, parang bida-bida talaga ako in some aspects because yes, I am bida-bida. Bida din naman ako sa radyo. Totoo naman, ginalingan ko rin naman talaga sa career na to. Kaya kung ano man yung popularidad na meron ako, pinaghirapan ko rin naman. Pero wala kang mansyon. Correct, pero wala akong mansyon. Sabi ng kaklase ng anak ko, pinaalala mo na naman nakamubo na ako Sa mga hindi nakakaalam, affected po ako nung weekend. Paano? Kunento sa akin ng bunso kong anak, Mommy, you know what? Sabi ng classmate ko, my classmate said, if your mom is so famous, why you don't have a mansion? Sabi ko talaga sa anak ko, but ano sinagot mo? I did not say anything. Ganyan. Very good. Ako sasagot sa kanya. Charot! Diba? So, babalik tayo. In my career as Nicole Ayala, alam ko talagang meron bida-bida talaga ako. Kaya nandito pa rin ako sa industriyang ito, 'di ba? Pero pagdating sa bahay, una sa lahat, sino ang tunay na komedyante sa bahay namin? Yung asawa ko. Mas natatawa yung mga anak ko sa asawa ko kesa sa akin. Promise. Corny po si Nicole bilang isang nanay. Corny yung mga bitaw ko ng jokes, yung mga make face ko na yung mga action ko, hindi nakakatawa. Pero konting bagay lang na gawin ng asawa ko na parang making face, making sounds. Basta kung ano man, o kaya papakita yung kuyukot ng puwet. yung tawa ng dalawang anak ko, akala mo, yung tawa mo pag nakikinig kay Nicole Ayala sa radyo. Tawang-tawa talaga. Ganon. Kaya hindi po sumasama mga anak ni Nicole sa kanya pag naglalakad para mag-picture-picture kasi ang corny niya. Ito na nga ang problema ko, Jegs. Meron kaming plano sa darating na April. Ang ganda ng plano namin. Kailangan ko na ngayon pa lang itanggapin ko sa sarili ko na yung pupuntahan naming lugar, wala akong picture. Kasi yung dalawa kong anak, kasama nila yung tatay nila. And sa akin,
And sa akin, bilang head of the family siya eh. Oo. Ako, lagi ko siyang tinataas. Lagi ko siyang ini-elevate. Lagi ko siyang, kung pwede ko siyang i-push forward, ginagawa ko talaga yun. Kasi, and that's the role of the husband. Yes. Kailangan talaga, kontrolado niya yung pamilya. Correct. Tama. So, yun yung kailangan. Anong desisyon na mister mo? Hindi lang puro ikaw. Tama. Diba? Yun ang punto namin sa Kim. Correct. Ano ang say ni mister? Ayaw na namin magbigay ng kung ano-anong opinion dito. Si mister, anong say? Dapat kay mister talaga. Oo. He is the head of the family at obligasyon niya yan. At saka tingin ko yung halimbawa kung mag-abroad man kayo. Correct ka. Yung bahay sa pangalan pa rin ng mister mo pangalan nyo pa rin din eh. Sa inyo din naman talaga yan, Oo. 'di ba? Kung mag-abroad kayo tapos nag-work, edi good for you. Meron kayong bahay sa Pilipinas na uuwian pag may bakasyon, pag nagbakasyon. If it doesn't, may bahay kayo sa Pilipinas na pwedeng uwian kung hindi nag-work abroad, 'di ba? So ito yung kailangan ninyong i-establish na communication with each other. Ano ba talaga ang plano natin? Ayan. 'Di ba? At important issues din yung setting boundaries. Correct. Kung wala nang choice, nandiyan talaga yung mother-in-law tsaka yung anak sa unang asawa ng mister mo. Mag-set ng boundaries, mag-set ng rules. Okay lang pumunta kayo dito, pero tumulong naman sa gawaing bahay. Feeling ko basic yun, Jegs eh. Dapat malinaw yun Malinaw yun para sa biyenan mo at doon sa anak. Oo. At i-consider mo na rin din kasi din na anak. Kasi anak na rin din ng asawa. Correct. So, diba? bigyan mo rin, mag-extend ka rin ng love and care. Kasi your part, sacrifice din. Oo, diba? gano'n. Na parang intindihin mo rin kung minsan, Oo. parang regular na anak natin na pag ayaw maghugas ng pinggan, nangyayari talaga yun eh. Kasi tama ka, Jegs eh. Parang feeling ko lang, I may be wrong, diba, na hindi pa ganun, baka hindi mo accepted ng ganun yung unang anak. May prejudice ka dun sa bata. Oo, correct eh. Inis border yan. Oo, yan. Nagkukulong, diba? Yung term mo, border. Diba? Sabi nga nila, ang isda ay nahuhuli sa sariling bibig. Yan. Diba? So, sa'yo na mismo nang galing. Para siyang border dito. Diba? Kung anak ang turing mo dyan, pwede mong sabihin niya yung para siyang border dito. Pag galit ka, ano ka, border ka dito? Yan. Diba? Hindi ka tutulong, diba? Kung galit ka, anak mo naman yan eh, diba? Pero hindi ka naman galit ngayon eh, nagkukwento ka. Correct. Pero habang nagkukwento ka, ang sabi mo border. Alam na this. Medyo hindi mo tanggap. But we may be wrong. Pwedeng mali kami. Correct. Pwedeng mali kami. Basta, ang importante is you decide on your future plans together ni Mister. Yan, si Mister talaga dito yung pinaka-importante. Correct. Siya yung pinaka-timon dito ng yes. Siya talaga kumbaga sa bahay siya yung biga. Biga ba? Ang tawag? Yung poste. Poste. Ano yung biga? Biga yung parang beam eh. Beam. Okay. O siya yung poste. Siya yung kapag ka tinanggal mo, kakalas lahat. Ayan. Ganon. Ayan. Papasok mo lang yung biga. Ba't pumasok mo yung biga? Ay, wala. Saan galing yun? Ewan ko, hindi ko alam kung saan pumasok yung biga. Hindi, kasi haligi. Biga ka kasi. Sa biga for today. Hindi kasi haligi ng tahanan. Di ba? Mga ganun. Ayan. Kaya ako naisip yung biga. Anyways. Kim ha, usap kayo ni Mister. Ayan. Future plans together. Let him also... you set the rule. Dapat alam correct. nila. Boundaries, rules. Ayan. Mahalaga yan. Na yung nanay at saka yung anak ng mister mo is gumawa sila ng paraan. Dapat ang mister mo magsabi doon na to reach out din sa'yo. Tama. Kasi parang ngayon ang nakikita ko is parang ikaw yung provider kasi ikaw nasa abroad. Tama. So ngayon, hindi harmonious ang relationship. Ang ending pa, hindi ka talaga magiging close sa mga yan kasi nga, nasa malayo ka. Tama. Ayan. O siya. Pagod kami sa Kim ha. Exit na kami! Ayan, maraming salamat! Hanggang dito na lang pong kumikinangers. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!